Jams with the Bicolanong kapay? Ay gagi pare, riot yan! Tara kape! Tara kape! What happens pag nagulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Naranasan mo na bang mamili sa Talipapa? Oh, Talipapa. What a nice place. Of course, definitely. I love to buy mga stuff there like clothes, toys, and all those fun stuff. Talipapa. Wow! Oh. Baka fun stuff ka. Alam mo ba ibig sabihin ng Talipapa? Asawa ni Talimama? Ano ba yun? Gagi pare, what's that? Ay nako, Talipapa, ito yung hindi daw siya palengke. Okay. Mas maliit siya sa palengke at mas malaki siya sa mga sari-sari store. Convenience store? Hindi. Baka social mo naman. Ay, hindi. Talipapa, mga lang din, may mga vendor lang doon. Oh. Nagtatayo lang sila ng stall nila. Usually mga binebenta doon, mga isda. Okay. Ayan, tapos pagdating ng tanghali, magliligpit na sila. Oh, okay. Talipapa ang tawag doon. Well, in Bicol, we call it bazaar. Ay, bazaar. Oo, mga bazaar or mga mini saod or mini palengke. Awas. Yan. Oo naman. Yan, nakabili na ako dyan. So sa inyo sa Bicol, bazaar. Oo, bazaar. Sa amin kasi sa Pampanga, ang tawag doon lalamtete. Uy, gagi pare, that's so bastos. Hoy, hindi! Ano ba yun? Kasi lalamtete, ibig sabihin sa ilalim ng tulay. Okay. Lalam is ilalim and then tete is tulay. Tete is tulay. Oh, you love tete, right? We love tete. We love tulay. Yun yung mga talipapa sa amin usually nasa lalamtete, nasa ilalim ng tulay. Oh, talipapa. Nice word. Ay nako, dahil kwentuhang talipapa tayo ngayon, eto Kabisya, ibibigay namin sa iyo ang unang 2 uri ng vendor sa Talipapa! Tara kape! Tara kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga professional. Pasok mga suki! Presyong divisoria! 10, 10, 20, 30 at iba pa! Dito na kayo bumili. Maganda na ang paninda. Maganda pa ang tindera. Sariwa na tindera. Sariwa pa mga tinda. Kumakain pa ako ng itlog at binibenta ko rin. Ay, oo nga miss. Maganda nga. Siyempre, anong sayo, sir? Nakabili na ako ng isda. Itlog na lang. May itlog ka ba dyan, miss? No, wala akong itlog. Joke lang! Marami at magaganda ang mga itlog ko. Bilog na bilog at maputi. Punong-puno ng calcium, protein, at cholesterol. Ay, gusto ko yan, miss. Pero miss, meron ka bang brown na itlog? Ay, perfect. Good choice ka dyan. Gusto mo ng native. Yung galing sa probinsya. Dahil dyan, bibigyan kita ng extra. Yan. Yung mga itlog ko, dodoblihin ko sa halagang maliligayahan ka. May libre ka pang gatas. Fresh na fresh. Ganun ba, miss? Sige, pabili ako ng isang tray. Itlog mo na lang. Itlog mo lang talaga nagustuhan ko. Ikaw ba may itlog ka ba, miss? Ang ganda ng mga itlog mo dito sa Talipapa. Lalo kang matutuwa kapag natikman mo na yan. Diyos ko. Kung ganito yung vendor, nakakatakot. Oy, pero kidding aside, nakakatuwa kaya yung mga ganitong tindero-tindera. Yes. Yung kahit gaano kaliit ang kanilang stall o tinitinda, alam mo yung very professional sila. Legit yan. Talagang talo pa nila yung mga marketing professionals, mga PR professionals. Ayan, tsaka magaling silang mang sales talk. Legit yan. Oy, aminin mo, kahit mahal yung tinda nila, dyan ka bibili kung magaling mag-sales talk. Totoo. At ito yung tipong babalik-balikan mo. Yes, kasi kind-hearted ang mga ito. Ang sabi nung kind-hearted. Anyway, that's number 1. Punta tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadua. Ito ang mga bitter. Pabilin nga po tayo ng asukal. Asukal? Opo. Kahit anong lagay mo ng asukal, never magiging matamis ang buhay mo. Grabe. Bitter yan. Sige miss, pabilan na lang ng kape. O yan, okay na yan. Pampagising sa puso mong nananaginip na mamahalin ka niya.
Miss, sabon na lang po. Uy, Sabon? opo. Kahit anong linis mo, madudumihan ka pa rin. Kaya para saan pa? Te, lilipat na lang ako sa ibang talipapa. Go! Sige lang, sanay naman ako. Pag nakuha nyo na gusto nyo, ayan, lilipat na kayo. Wala naman po ako nakuha eh. Si, tapos itatanggi mo pa? Wala ka talagang paninindigan! Alis na ako, te. Uy, pero legit to, may mga bitter talagang tindera. Awa. Yung parang magpabili po or sa in Bicol pabakal po. Yung Yan. tipong kasalanan kapag Yan. tinawag mo sila. Totoo, sa amin naman sa Kapampangan, pasaliwan. Pasaliwan po. Pasaliwan. Oo, tapos yun nga, parang matatakot ka. Kasalanan mo pa na bumili ka. At nakakatakot magbayad ng piso, dos. Oo. Kasi lalo na kapag nagtanong sila ng magic word na, ano pa? Yan, nakakatakot kasi nakaka-pressure. Oo. Sasabihin nila, ginising-gising mo ako, dos lang. Ayan! So sa'yo, barya. Oo. Ito naman nakakatakot kapag binayad mo, halimbawa 500, Oo. 1,000. Oo. Nagagalit. Ay, bakit? Meron nga ako naranasan, binato niya 1,000. Wala, bakit? 1,000 na yun, ha? Eh kasi daw dapat barya lang sa umaga. Ay, dapat binato mo ng piso-piso. Sama ng ugali. Ay, nako. Pero di mo naman din maiwasan kasi syempre itong mga tindera sa talipapa, mga tao lang din naman yan. Legit diba? yan. Kaya kapag broken hearted, ramdam mo talaga. Oo nga, pero kung bitter ka talaga, huwag ka naman na magtinda, broski. Kaya nga, mag-leave ka na lang. Baka meron naman kayong vacation leave dyan sa talipapa, Oy, baka, diba? malay mo, kasi advance na rin tayo ngayon and all. Awa, Oo. totoo. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at meron ka pang mga nakakatuwang experience sa mga talipapa, Yan. o kaya kay talimama, message mo kami. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Siena. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. O, binabati ko nga pala, no, speaking of mga talipapa dyan sa may Commonwealth Market, sa Litex, ayan, yan po ang pinakamaduming talipapa Oo. sa buong Quezon City. Pero pinaka-friendly. Ayan, oo. Tsaka ramdam na ramdam mo bumibili ka sa talipapa dahil Oo. sa halimuyak ng kalansahan ng mga isda. Oo, legit. At syempre sa talipapa dyan sa may Springville, Camellia, Molino, Bacoor, Cavite. Hello po. Ayan. Happy listening po sa inyong lahat. O siya, Kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siena. Your Uragong broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena.